Masan tayo, Jumel? Alis na. Malis na? Sadyang kay buti ng ating Panginoon. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Hulaan nyo kung nasaan tayo ngayon. Ayan. Pag nahulaan nyo, ayan. Ito po, abandonadong bahay na. Ito po yung abandonadong bahay. Tulad ng pagsilang Talaga. Wala nang nakatira. Wasak-wasak. Ito po yung tinatawag na, mga kaibigan, mga kalingap, kurumbot. Ito po yung tinatawag na kurumbot. Ayan. Kaso wala pang hinog. Trespassing. Ayan. Meron po mga kurumbot. Pag kurumbot, ay hinog lang. Sarap po kamot bulong. Nga kurumbot ano? Ito po kurumbot mga kalingap. Maya-maya? Ayan, kain po tayo. Mukbang ng kurumbot. Ayun, nagmukbang si ano, si Hindi naman hinog sa akin ah. Hinog na to? dapat dilaw. Hinog na to. Masarap nung ito kasi. Ay, okay. Medyo maniba lang. Medyo masim ang tamis ang lalaban dito. Nagmukbang po si Joey. Ayan. Ayan. Yan, pag sorbetero ko talaga, magaling kang dumila ng ice cream. Ito. Ito po yung mga hinirang bilang isang charity vloggers. Pag nalunok yung buto ng ano matutubo yun sa loob. Oo. Diyan lalabas yung kinain mo. Kasi pag dumubot yan, lalampas sa mga ano, dadaan mo ng bituka sa Lalabas yung mga dahon-dahon dito. o dahon-dahon. Paano magkaroon ng 6-pack abats? Ako rin. 6-pack. Ano lang, a simpleng diet. Simpleng diet lang. Simpleng diet. Mahirap i-achieve mo. Mahirap kung mga two plate of rice. And then Just of chicken. Breast? Chicken breast? Si Bro Babu, may 6-pack na rin siya. Mga kalingap, bigyan mo ako isang taon. Kung mayroon silang kalingap Rab, mayroon din kalingap Bab. Bab. bago yun. Magpapa-bicep tayo, tricep. Hindi naman magkaka-abs, pero sikapin natin na maging flatten to ating tiyan. Dahil dapat, pag charity vlogger, makita ng mga viewers na body fit ka para pag-akit sa bundok, kaya mong umakyat. Kasi once na malaki ang tiyan mo, ang tingin nila pare, Basog wala kang ka. exercise. Hingalin. Hingalin ka. So, bilang charity vlogger, wala tayong pinipiling pinupuntahan. Mababundok yan, mapasaan. Dapat body natin healthy. Pag may kalingap bab, may kalingap Gab. Yan. Sabi nila pag malaki ang tiyan mo, lagi kang sagana. Pero itong hirap talaga i-achieve tong ganito, ano bro? Ayun. Hindi, dati kasi nung
Nag-gym pa ako. Wala to. Ha? Yan? Wala to. Nag-gym ka nung araw? Oo. Parang si Big Soto pala nag-gym So, din. Ayan, nag-gym pa. bicep, tricep, kumpleto tayo. Big Soto. Cheese. Oo. Tsaka shoulder natin medyo malaki. Ayun. Ngayon lang medyo nagkaasawa, tinamad na. Tsaka yung isa sa mga... Ba't medyo nagkaasawa? Hindi ka Hindi, talaga yung nagkaasawa na ako, Ayaw. wala na. Tapos busy na sa trabaho. Pangalawa, nag-vlogger pa. Ah. Instead na i-gym mo, mag-i-edit ka na lang, uupo ka, sabay kain. Pero 1 year, kalingap. Kain-kaya na. Sabi nga nila, isama natin sa ating pangarap ang pagpaganda ng katawan. Tama. Dahil healthy is life. Healthy is the best policy. Ano kasi, pag maganda ang katawan mo, Cigarette smoking is dangerous. To your pag health. maganda ang katawan, malayo ang marating. Drink moderately. Pag maganda ang katawan, malayo ang malayo. Oo, isa-isa lang. Si brother, ano naman, paas, anong... Ano masasabi niyo po sa pag nagkakaroon ng six-pack na katulad sa amin? Wala talaga eh. Hindi, ako kasi maligam-gam na tubig lang eh. Ah, pag umaga. Binabanli sa tiyan. Ay, wala siya. Ano? Binubuhos niya po. Binubuhos doon sa tiyan. Hindi, ininom niya. Hindi. Yung kaya mo inumin ng May halong asin, wala. Maligam-gam lang. Tapos hindi ako kumakain ng kanin sa umaga. Ano po? Rice lang. Hindi ako nag-almusal. Ay, maginawa ba kayo pag After ano? 1 hour, tsaka lang ako kumakain konti-unti. Maginawa, di ba? Sa gabi, bago ka matulog, ano sige? Tubig na maligam-gam pa rin. Tapos push up. Hindi ka na po siya. Wala kang ano. Natayo lang. Iba yung push up. Natayo lang daw. Ano po yun na? Alin po natayo? Nasa mood. Nagpo-push up. Tanungin mo na kung ano natayo. Natayo lang daw sa gabi. Push up nga. Ano ba? Ang gugulo mo. Gugulo ng mga reporter na to. Kaya yun lang sikreto. Tsaka alam mo, mayroon kasi nabanggit sa Biblia, ang inyong katawan ay templo ng Diyos. Oo. Dapat niyong ingatan. Tama yan. Ibig sabihin, sa Tama ka buhay dyan, natin, kapatid. gusto nating umaba ang ating buhay, ingatan natin ang ating buhay. Iwas lang sa bisyo. Eh kasi alam mo kung bakit, ang tao din nila alam yun. Hmm. Kapag ikay nagbisyo, talaman ka sa bisyo, nagpapakamatay ka nang hindi mo nalalaman. Unti-unti mo pinapatay ang buhay. Unti-unti mo pinaiksi ang buhay. Kasi yun ang buhay natin kasi, nilikha tayo ng Diyos na flawless eh. Diba? Hi, Jumel. Mel, kumusta ka na? Kumusta, Jumel? Kumusta ka na? Guwapo ni Jumel, oh. Namano pa tiyan? Namiss kita kaya? Hello, Jumel. Naglalaro tayo sa bahay eh. Namiss ko si Magawa lang Jimil. talaga si Jumel. Namiss ko si Jimil, sobra. Ito talaga yung batang pinalaki ng ano, maayos. Gusto ko, Mga kalingap. uy, gusto ko makita yung alaga mo. Kawawa si Jimil, kawawa ako. May 20. Naglalabasan ng mga 20 kay Jimmy ngayon ah. Hindi, sama ka na lang sa akin. Jimmy 20 rin oh. Jimmy 20 din oh. Jumel. Ikaw sige, 20. Ayan. Kami ngayon. Kalingap si Jimil, oh. Nakakamiss. Kalaro ko lang sa doon sa aso ni Rab na si Darius. Andito na siya ngayon. May kurambot. Si Jimmy. Oh, ay! Wag- Masan tayo, Jumel? Alis na. Malis na? Ano yung alaga niya doon? Pwede doon. Kumusta ka naman dito, Jumel? Okay ka lang? Gwapo ni Jimil, oh. Ba't parang malungkot ka, Jumel? Siyempre pa. Ay, masaya ka. Ay, bahag nga kay Jimil. Yan. Pa-picture daw, ano? Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.